Sa simula ay ginawa ng Diyos ang babae at ang lalaki. Kaya iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at siya makipagtipon sa kanyang asawa. Sa mga sulat ng Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 10, mga sitas 6 hanggang 7. Pero nagbago na ba ang lahat, mga kapatid? Totoo po bang iniendorso na ni Pope Francis ang same-sex marriage? Yan po ang ating sasagutin ngayon. Kumakalat po ngayon sa media, sa buong mundo, ay kangay isang interview kay Pope Francis na kung saan ay sinasabi po nila na iniendorso na po ni Pope Francis na pwede na pong mag-asawa ang lalaki at babae sa babae. Ito po ang laman ng interview. Sabi po ni Pope Francis, homosexual people have the right to be in a family. They are children of God, Francis said. You can't kick someone out of a family, nor make their life miserable for this. What we have to have is a civil union law. That way, they are legally covered. Itong salita ni Pope Francis, ang sinasabi nila na in-endorse na po niya ang same-sex marriage. Pero kung tingnan natin ang salita ni Pope Francis, ay sinasabi lang niya na kung ang isang anak mo ay isang homosex, hindi mo siya dapat ipagtaboyan. Marami din sa mga Catholic scholars na ito din po ang nakita nila na ibig sabihin sa mga salita ni Pope Francis. Hindi niya inendorso na pwede na pong mag-asawa ang lalaki at lalaki. Maroon din po nagsasabing baka pwede na pong mag-adopt ng isang bata ang homosex marriage. Ito po hindi pwede. Mayroon din po nagsabi na baka ang ibig sabihin ni Pope Francis ay pwede na mag-adopt ang lalaki at lalaki bilang couple ng isang bata para bang mayroon siyang bagong pamilya. Pero mayroon na pong nasabi si Pope Francis ayon sa ating sources. Sabi po niya ay ganito, children are deprived of their human development given by a father and a mother. Ibig sabihin, hindi po sang-ayon si Pope Francis na kung sakali may isang bata na i-adopt ng isang homosex marriage kasi hindi makikita ng bata kung ano ang isang ama at isang ina. Ang makikita lang niya ay puro lalaki o di kaya'y puro babae. So hindi pwedeng ganyan ang interpretasyon sa salita ng ating Santo Papa. Ang isa pa pong pahayag ni Pope Francis na ginagamit nila ay ito. Mayroon po nagsasabi sa kanya of his belief in the need for legislation to protect gay couples in civil relationship. He said, sabi ni Pope Francis, I stood for that. Ang salita pong ito ay ginamit nila na okay pala si Pope Francis sa civil union o same-sex marriage. Para bang ang civil union at same-sex marriage ay isa na lang at pareho na lang. Pero kung tingnan natin ang konteksto, mga kapatid, noong 2010 ay mayroon pong nangyaring debate doon sa Argentina at marami pong obispo ang oppose sa same-sex marriage. At ayon sa ating source, apparently in reference to his proposal to brother bishops during the 2010 debate in Argentina over gay marriage, that accepting civil unions might be a way to prevent the passage of same-sex marriage laws in the country. Para sa iba, ang civil union ay isang hakbang patungo sa same-sex marriage. Pero sa karanasan ni Pope Francis, ay ginamit pala itong civil union para ma-prevent ang same-sex marriage. Kaya makita natin na pabor siya dahil isa itong hakbang para hindi matuloy ang same-sex marriage ayon sa karanasan ni Pope Francis. At isa pa, mga kapatid, ayon sa ating source, si Pope Francis ay may formal na pahayag na hindi siya sang-ayon sa same-sex marriage. Ayon sa ating source, Francis, the former Cardinal Jorge Bergoglio, was fervently opposed to gay marriage when he was Archbishop of Buenos Aires. Then he launched what gay activists remember as a war of God against Argentina's move to approve same-sex marriage. Ibig sabihin, sa puso ni Pope Francis ay kaisa niya ang simbahan sa panawagan na hindi pwede ang same-sex marriage kahit noong siya pa ay isang cardinal sa Argentina.
At sa huli mga kapatid, sinabi na po ni Pope Francis noon pa na ang marriage is between man and woman. Kaya ang mga salita na lumalabas sa mass media na ini-endorso niya ang same-sex marriage ay hindi po totoo. Maraming salamat sa inyo.